But anyway, tayo po ay nandito ngayon para bigyan ng tulong ang 1,000 mamamayan ng munisipalidad ng Sibulan. Palakpakan naman po natin ang mga recipients natin. Tatanggap po kayo ng 2,000 pesos each para kahit papaano ay makatulong sa inyong mga maintenance. Nakita ko maraming mga senior citizen. Taas ang kamay ng mga senior citizen. Ayan, mga seniors. Nung umikot si Senator Bong Revilla noong 2019, alam niyo ba nagpapasalamat ako kay Congressman Sagarbarria. Siya po yung tumulong po sa amin dito nung bumabalik po si Senator sa public service bilang senador. Sabi niya nung umikot siya, sabi niya itong mga senior citizen, hinihintay pa nila na maging 100 years old sila para makatanggap ng 100,000 pesos. May nakakaabot ka ng 100 years old dito sa inyo, no? Some, ilan lang, not all, sana all. Pero sabi ni Senator Bong, kailangan maalitaan natin kahit papaano. Yung ibang mga senior citizen dahil hindi na nakakaabot ng 100 years old, kaya inamendahan po niya ang batas, pumasa sa Kongreso, pumasa sa Senado, napirmahan ng Pangulo ngayon ang mga senior na nag-birthday noong March 15, 2024 of this year, next year. Pag kayo ay nag-edad 80, 85, 90, 95, this year, March 15 onwards, next year, may ayuda po kayong 10,000 pesos. Makipagsambuni lang po kayo sa inyong local OSCA para kayo po ay matala. Dala syempre ninyo yung inyong mga birth certificate. Kailangan totoo. Huwag peke. Ayan. At yan po ay bababa na pondo. Bababa po sa inyo para sa mga 80, 85, 90, 95. Si Senator Bong Revilla ang dahilan ng amendments ng batas na yan. At kapag umabot pa at kaya pa na umabot ng 100 years old, may 100,000 pesos pa rin kayo. Palakpakan naman po natin yun.